Hello mga ka-Husky Guitar. So, ang ituturo ko po ngayon ay mga basic chords po about sa gitara. Sa mga newbie po, sa mga nag-aaral pa lang. Pero kung marunong ka na mag-gitara, pwede mo nang skip yung video na to. So, mag-umpisa na po tayo. Pero kung napadaan ka lang sa channel ko, make sure po na mag-subscribe ka and hit the notification bell para ma-update ka lagi sa mga bago kong video. So, mag-umpisa po tayo dito sa mga open string po. Kasi pag open string po, may mga tono po yan, mga cuerdas na yan, yung mga string na yan. So, pag open string po, sa 6th string, ito po ay tinatawag na E. E. E po yan, E. So, tandaan nyo po yan. Pag open string din po, ang sunod niya po, yung pang 5th string is A. Ito po, A po yan. A po ang tono niyan. Next po ay D. D po, D. Ang next po ay G. Third string, G. Second string, B. Ito po. And first string is high E po yan, high E. E po siya pero high. High E. So, ito po ah. E, A, D, G, B, A. Tandaan nyo po yan, yan pa yung mga ano. So, ito naman po, yung makikita nyo na yan is mga frets po yan. Ang tawag po dyan ay fret. So, ito kasing gitara ko is may 21 frets lang po ito kasi junior size lang po ito. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Basta 21 fret po ito. Ang tawag dyan po ay fret. So, dyan ka, excuse me po. So, dyan ka po magbabase ng bilang about sa, kunyari, mag-umpisa tayo sa chords na G. So, mag-umpisa ka sa 3rd fret. 1, 2, 3, 3rd fret ng palasinsingan mo, ng ring finger sa 6th string. And yung index finger, 5th string, 2nd fret. So, ayan o. Tapos, yung panguling-huli yung pinky, ito po sa first string ng 3rd fret. So, 3rd fret, 2nd fret, 5th, last first string. So, ito po yan. Yan po dapat ang tunog niya. Next po ay ang E minor. So, madali lang po. Sa 2nd fret lahat to. Pero sa 5th string po. 5th string. And 4th string. Ayan po. Same fret lang po sila. Tag po dyan ay E minor. E minor. So, ganyan po dapat ang tunog niya. So, ang next po natin ay C. Ito po yung mga basic chords lang po ito. C. Dito po tayo sa 3rd fret ng 5th string. 2nd fret ng 4th string. And 1st fret ng 2nd string. So, C po. Yan. 3rd fret, 5th string. Fourth fret, second, sorry, second fret, fourth string, and first fret, second string. So, kaya po ganyan na tunog niya. Next po natin ay D. D. Ito, dito po tayo 2nd fret, 3rd string. Next. 2nd fret ulit, 1st string. And 3rd fret, 2nd string. So, 3rd, 1st string, 2nd string. Y D chords.
So next naman po, dito naman tayo sa may mga sa A naman po tayo, A. A chords. Ito. Puro second string lang po ito. Ay second fret. So second fret 1 2. So sa fourth string, third string, second string. Yan po. Medyo maliit po kasi yung gitara ko, pasensya na. Pero yun po yun. Dapat magiging tunog niya A. Same fret lang po siya. So, ulit po sa 4th string, 3rd string, 2nd string. Ayan po dapat ang tunog niya. So, ang next naman po ay E chords. E chords. Ito po ay dito naman tayo sa 5th string, 2nd fret po. 1, 2. 2nd fret, 5th string. And 4th string. And 1st fret, 3rd string. Yan, ganyan po dapat ang tunog niya. Kita niyo po, yan. Next po ay A minor. Bababa ka lang po dyan. Same lang po, bababa. A minor naman po yan. So, 3rd string. 4th string po pala. 2nd fret. And 2nd fret. 3rd string. And 2nd string. 1st fret. A minor po. So, E. A minor. Bababa lang po ng isa. Next po natin eh, ito po ay D minor. So, may mga minor na po tayo. D minor po ito ha. D minor. So, first string. First fret. Second string. Second fret. Third string. And third fret. Second string. D minor po ang tawag dyan. So, kailangan po ganyan po ang tunog niya. So, first fret, first string, second fret, third string, and third fret, second string. So, ganyan po dapat ang tunog niya. So, sana po nakakasunod kayo. Ha? So, dito naman po tayo. Isagad na po natin, samahan na po natin ang ipit. So, kung gusto niya lang po, ha? Kasi sa mga kanta naman po, eh, minsan talaga may mga ipit na chords. So, kailangan mo po talaga matutong mag-ipit. Kaya, tuturo ko na rin po sa inyo yung mga basic lang po na ipit na chords. So, nagbusa muna tayo sa F. Ito kasing F. Madalas ginagamit din ito eh. So, ipitin mo po lahat yan. Nang first fret. Ipitin mo po lahat yan. So, ang next po ay second string. Excuse. Second fret. Second string, second fret din po. And third string, third fret, fifth string. And third fret, fourth string. Ay, sorry, mali pala. Nalilito ako. So, third fret, tay second fret, third string, third fret, fifth string, third fret, fourth string. Yan po, F po yan, F. So, kanya po dapat ang tunog niya. Okay po. Next po ay B minor po. B minor, turo ko na rin po, B minor. So, second fret, ganun din po. Clam nyo po lahat yan. So, second string, third fret, the end. Fourth fret, fourth string, the end. And, fourth fret, third string, the end. Ayan po. Kailangan po ganyan po ang tunog niya. Okay, next po ay B. Pag nag-B po kasi ako, ganito lang po ako mag-B. Dito tayo sa second fret. Diin nyo rin po lahat yan.
Klam niyo po lahat. Tapos, sa may fourth spread, gidiin niyo po yung fourth string hanggang first string. So, ganyan lang po ako mag-B. Ayan po. So, dapat po ganyan ang tunog niya. So, sana po nakasunod tayo. Isa-isayin po natin na G, A minor, C, D, A, E, A minor, D minor, F, B minor, B. So, yun lang po ang mga basic chords natin. So, hanggang dito na lang po ang aking video. Kung gusto nyo, may mga request po kayong mga songs, pwede nyo pong request sa akin. Nagawan po natin ang tutorial yan. At saka nagbablog din po ako ng aking husky. So, sana po matutukan nyo rin po kasi pinacheck up po namin siya buntis na po siya. So, i-upload ko rin po yun. So, maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po. God bless.